Legally Yours GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magkapot tanganing maintindihan. Ngunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez asin Attorney Jessel Basanta. Digdi sa Legally Yours GB. Buhay tahimik sa isang munting tahanang may tuwa. All rise. Court is now in session. Ang kaligayahan Silence is hereby enjoined. paratang sa Sergeant at Arms, maintain peace and order while session is ongoing. siya daw ang may Silence is hereby ordered or face the maximum penalty of direct contempt. daw siya Sa pangaran po kan sa tuyang di niya ginawa. PBN Broadcasting Network Incorporated Radio Station DZGB AM. Ini po ang programang Legally Yours GB. Kada Sabado po yan, sarong oras kita mag-iriba-iba sa paagikan mga informasyones na ihahatod sa tuya akan sa tuyang resident attorney, the comebacking ang sa tuyang panyero ng bayan, taud-taud po. Ang kaligayahan Sarong oras na aramon niya to ang mga manlain-lain na provisiones kanlay na aplikable sa tuyang oral law na pagbuhay-buhay tanganing maprotehiran tan sa tuyang derecho asin ang sa tuyang mga propriedad. ala sa Isiring man marespeto niya to ang derecho kan iba asin ang sa indaman ng mga propriedad. Legally Yours GB. wala Kada Sabado po yan, special na programa. ng isang nilalang. Yaon dyan siyempre ang legal trivia and ang sa indong mga kahaputan. Sa luwas na kaready lang sa tuyang news team si Kumparing Al, Kumparing Jim, Kumparing Jomar, si And, si Luen sa Sinsiren, sa Manibela si Henry Boy Mata, Technical Control si June Napolis. Pantay walang Sa Newsroom Production Center, News Manager Mardela, and siyempre sa production yaon dyan si Angel Mustaza. marami ang nagdulang Sa IT yaon dyan, kasalanan. tandem si Richard asin si Arven. Ako po ang sa indong presiding officer, si Pio Fernandez. Araw na lang Pwede ka mutabi magpaabot nin mga kahaputan kasakuyang cellphone number, mga kahaputan legal. Ipapasimbag niya to sa satuyang resident attorney taod-taod isis. sa Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Sa Smart 0961 759-0888. That's 0961-759-0888. Pwede man po diyan sa samuyang chatbox, sa samuyang official Facebook page. Worldwide, ang broadcast mi po sa internet, DZGB News Online. Diyan sa chatbox, pwede ka mo diyan magpaabot po kan sa indong mga kahaputan. Bang kataro O sa kuyang messenger account, pwede man hanapon lang nindo Pio Fernandez sa Facebook. Pero bago yan tabi ako mo daranta mo na taigo po nin importante ho na marhay na abiso ang Albay Power and Energy Corporation dyan po sa mga taga-Rapu-Rapu. Tanganing mapaabutan ta sining informasyon bago sa satuyang pagtukar kan mga manlain-lain na provisiones kanlay sa programang Legally Yours GB. Ako mo daranta nga na si Chapat na Gutierrez ang tagapagtarampo kan Albay Power and Energy Corporation. Chapat, Doña Pat is in the house. Good morning, Chapat. Good morning, Your Honor. Okay, you better behave or face the maximum penalty of contempt. I will do, Your Honor. Okay. Noted and duly recognized. Thank you. Opo, Chapat, ano po tabi itong importanteng anunsyo para sa mga taga-Rapu-Rapu? Go ahead po. Yes, salamat. Ang rapo-rapo nagkakaigwan ng dakulaon ngunyan na problema maangod sa supply kang kuryente na maghahali na pinagsusupply ng National Power Corporation pero pinagdidistribuer kang APEC. Ngunyan ang rapo-rapo plano na naputulan ang buong rapo-rapo Naku. kan APEC hanggang May 15. Takaipuhan kan APEC na makalikom ng 15 million
para ibayad sa National Power Corporation para padagos ang pag-supply kang kuryente dyan sa Rapu-Rapu. Hanggang May 15 lang po ang titao sa mga taga Rapu-Rapu na bayadan ninda. Takaipuhan kan APEC ang 15 million tangani na dai kita maputulan. Kung ini sakali na malikom ninda ang 15 million, padagos po ang satuyang serbisyo. Kaya mga taga Rapu-Rapu, samuya po napipaisi sa Indo. Lalo na po sa mga local government officials, natabangan na po ang mga constituentes ninda na maglikom na ning kwarta na babayadan ang utang na ining 15 million. No choice na po ini sa APEC. Dahilan, kung sa 15 dai ini mabayadan, di puputulan kang APEC ang Rapu-Rapu. Kung sagkod kayan, dai pasinda makabayad, ang national power na ang maputol. Ipapadagos na ang pagputol sa inda. Daing supply sa Rapu-Rapu and Batan Islands. I repeat, Your Honor, 15 million ang kaipuhan kan APEC para sa kabayaran kang konsumo dyan sa Rapu-Rapu on May 15. Pakipaabot po tangani na maging concerned ang mga opisyalis kang Rapu-Rapu asin po ang mga constituentes and consumidores. Maraming salamat po. Opo, Chiapa tabi, ining 15 milyones de pesos, iyan sa natabi, so babayadan kan mga konsumidores, Rapu-Rapu lang tabi, Rapu-Rapu. Batan, pati Batan. Rapu-Rapu and Batan. Batan, opo. Na ibabayad man, duman sa mga supplier ng kuryente na pinagkukuhaan kan APEC, over. Yes, tama yan. National Power Corporation. Sa national... Ispag kaya yan. Ispag. Opo. Now, ining 15 million, this covers pirang years po or months tabi na konsumo kan Rapu-Rapu and Haloy Batan. haloy na ini, Your Honor. Opo. Oo, haloy na ini. And nagkapira na po na notice ang itinaw sa inda. Tinawa na po sinda ding halawig na panahon na malikom ninda ini. Pero garo po dai nagdadangog. Kaya dai na po ki choice. Ta ang APEC dai man ki kwarta na ibabayad para sa National Power Corporation para dai kita putulan kan NPC. Tagrabe man po ang sitwasyon financially kan APEC. Remember, na sa satuyang paghuron-huron, pag-ulay-ulay ta, nabanggit ko sa imo na ang pirdida kan APEC monthly is 47 million due to non-collectibles and illegal use of electricity. So, dai po kita ki-choice. Kundi maputol kita sa Rapu-Rapu and Batan. And that's gonna be May 15 kung dai makabayad 12 Yes. noon. 12 noon. Yes. Oh, okay. So, the court hereby now recognize iyan na isyong iyan dyan sa Rapu-Rapu and they are hereby ordered na mag-prepare na kipambayad and kung dai, National Power Corporation will be cutting off the supply through APEC kan kuryente dyan sa Rapu-Rapu asin Batan, sundo na sinda makabayad kan bilog na amount, over. Thank you, Your Honor. Ay, nako, okay. So, matindi Okay. palang tabi, Chapat, ano, sige. So, kami na pong bahala tabi kay ni Chapat, ano po, na mag-diseminar pa sa mga iba pang programa, tanganing makatabang kita na ining mga taga-Rapu-Rapu, bayad na kan sa inang obligasyon, asin makalikay sinda sa siguradong pagputol ng supply ng kuryente, kundi makabayad comes next Saturday, May 15 tabi, Chapat. Yes. Buong Rapu-Rapu and buong Batan. Nako, okay. So sige tabi, Chapat, may igwa pa kitang ibang concern pero I'm afraid siguro dumana sa ibatang normal na programming tabi, Chapat. I'll call you maybe next week para mas na makapasabot pa kita ng informasyon tabi. All right. All right. Okay, so the court hereby now order you to remain silent. Or face the maximum penalty of contempt. Yes, Your Honor, and thank you very much. Thank you Judge so much. Pio. Thank you All so right. much. Mga tugang yan Thank you, po. thank you, thank you. Welcome, opo. Mga tugang yan po si Chapat Gutierrez, ang tagapagtarampo kan Albay Power
and Energy Corporation. Tinawan tayo ito ning dalan ngunyan, espesyalmente sa programa tata. Importante po, mga taga-Rapu-Rapu ha, 15 milyon ang sa indong dapat na pag-asikasuhon dyan, mabayadan antes ang Mayo 15. Tanganin dahil ka mo dyan naputulan, bilog na Rapu-Rapu, Budabatan Island, dahilan po tayan ang sa indong obligasyon na babayadan sa mga supplier maning kuryente, particularmente sa APEC na itatao man duman sa pinagkukuhaan ng kuryente po kan Albay Power and Energy Corporation. Sige, taod-taod po, mag-commercial ko muna tabi June, taganing makaduman na kita sa satuyang regular na programming, ang Legal Errors GB. Yan, mga taga-Rapu-Rapu ha, pakikuan na yan, pakiasikaso na. And we will be right back. Dumana po kita sa tuyang trivia and kasabay niya to taod-taod ang panyero ng bayan di Kambaking, Attorney Jess Basanta. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kawa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsules. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat. Manang digdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot, mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng
posibleng magdara inining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school. Junior high school granted with PEAC scholarship and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang biogesic. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Namipidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. And paleness with the help of Sangobion Iron Plus.
Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination! Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Si Pio Fernandez, asin si Atty. Jessel Basanta. Legally yours, GB. Kahapon lamang ay kapiling niya kanyang asawa at anak. Namumuhay nagtahimik sa isang munting tahanang may tuwa. Oras mo na Pilipinas, alas 11:31, sakto ang pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Nestor Grow. Para sa kompletong nutrition, choose Nestor Grow. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Si Pio Fernandez, asin si Atty. Jessel Basanta. Legally yours, GB. Bantay walang Sige po, court is now again in session. Silence is hereby enjoined. Counsels for both the prosecution and defense. Diretso na kita. Yaon na po, they come backing ang satuyang resident attorney, ang panyero ng bayan, Atty. Jess Basanta. Atty. Jess, maray na agagiraray. Yes, Ping. Good morning sa imo. Good morning man sa mga parenanyog nga to. Sa nakaaging tulong si Mana, dahil po kita nag-iribanan. Asin, but ko po magpaabot nin nakulang pasasalamat kay Atty. Bart Raico na para mientras na nagsalo, asin nagprograma po digdi sa tuyang
pag-iiribanan kada Sabado ang Legally Yours GB. Nagpapasalamat man po ako sa malintang Diyos na nakasurvive ako duman sa aksidente. As in, naputol sa sa kuyang collarbone. As in, dahil man na piliguran so payotap po. Hindi, kumusta ka na tabi, Attorney Jess, ngunyan? Okay na? Okay naman po, Ping, healing naman po so bones, medyo patak pa nga ni siya. Pero in God's time, makabalik na naman sa dati ang function kaning sa tuyang habaga sin kamot. Yeah, that's for sure. Nagpapasalamat man po pala na ako duman kay Dr. Leonard Lu, as in kay Dr. Guerinia, yung orthopedic surgeon, as in yung anesthesiologist na nag assistir sa kang under the blade ako para digdi sa operasyon sa sakuyang habaga. Matibay yan si Dr. Lu. Digdi sa may DZGB haran Yes, Ping. Sa clinic. Midbid ko yan. Barkada ko si Dr. Lu. May pati na raman kong kinalikot ninto doon sa imong collarbone. Okay. Di sige tabi, Attorney Jess. Medyo mahabol kita ning dit na oras na natatadang portion. Yes, Ping, Go ahead po. Go ahead na po. Idalion to na po ining satuyang pag-ururon. Bali ang satuyang aning satuyang legal trivia ngunyan. Medyo importante siya sa mga issues na kinakaampang ta ngunyan, lalo na ining satuyang mga programa kang satuyang gobyerno sa COVID prevention. Ang legal term na tutukaran ta ngunyan, iyo ang manugod sa ordinansa o ordinance. Sabi sa Black's Law Dictionary, ang ordinance daw sarong reglamento o rule na in-establish nin sarong authority o mga mayukang sa tuyang gobyerno. But in a more limited sense, ini sarong termino na pinagagamit to designate the enactments o mga panuntunan o orden kay mga legislative body din sarong municipal corporation. Ibig sabihin, ining mga kasuguan ini o mga orden ka mga legislative body o sangguniang panlalawigan, sangguniang bayan, pinag-inak kang municipal corporation o ang satuyang mga LGU. Ibig sabihin, ang mga klase ba po kang batas, ang enot, yung fundamental law, ang satuyang constitution, ang statutes na pinagpapasar kang satuyang kongreso, asin ang pangtulo ining ordinansa. Bale, ining ordinansa, may kakusgan man siya magsugo ka mga reglamento na dapat utubon ka mga nasasakupan o mga residente sa sarong municipal corporation o sarong political subdivision. For example nga ni po ining mga COVID prevention rules na ini, arog kang pagsusulot nin face mask. As in kung day ka magutob digdi, siyempre may kakaampang kang penalidad, arog kang administrative fines na ang iba po pinag-peg o pinagkaag sa 1,000 hanggang sa 2,500 pesos. As in nga ni ka mga nakaaging aldaw, pinag-pronounce ka sa tuyang mahal na Pangulo na ang mga kapupulisan daw tapo, pwede posibleng arestaron ay ng mga nagsusuway sa mga ordinansa. Ang question dyan, ini bang warrantless arrest ka sa tuyang mga kapulisan legal o illegal? Ang answer po dyan, iyo nakapalaman po sa Rule 113 kan sa tuyang Rules of Procedure, Criminal Procedure, Rule 113 Section 5. Dati talabog na po ining tigtukar, ining mga warrantless arrest kung sa tigsasabi na ang sarong otoridad o peace officer, as in sarong pribadong person, pwede mag-arestar ng si isay man na sa iyang presensya nakakomiter, nagbabalong mag-commit, as in nagkukomiter pa lang ng sarong ofensa o sarong krimen. O kaya siya may personal knowledge na ang aarestar na persona nagkomiter talaga ng krimen, as in yung pag-arestar nga ni kang escape prisoner po. Kumbaga napapalaman man po siya duman sa mga valid warrantless arrest. Alagad nga ni sabi ta, dahil nga ni sa extraordinary time kita na ang evil sought to be prevented kan sa tuyang gobyerno, iyo ang
pagkanayap o paglakop kang COVID-19 virus na day nakita maarog kang India kung sa nga ni na overwhelm ang health system kang nasabing nasyon. As in, pwede ba ang mga sa tuyang mga otoridad na gibuon po yon? Pwede po kasi nga ang ano tabaga po best interest kang general public. Ano ba ang best interest kang general public? Iyong sinda maulakitan kaining COVID-19 virus ta medyo unfair man po na maulakitan baga po kita dahil sa kapabayaan sa nagkakapira po. Iyon. So yung palantabi ang gusto sabihin kan ordinance. Ano tabi, Attorney Jess? Ang ordinansa po, pinagtahita po duman sa presenteng nangyayari digdig. Kumbaga, in-apply ta po yung kung ano ang ordinansa digdi sa sitwasyon na nangyari sa satuyang palibot ninyo. Kung ma-justify ba kang ordinansa ang pag-take into custody ka mga violators o ganyan mga arrestee. Kung pwede. Yan, di pwede. Iyan ang applicable na lay na sa tuyang magagamit sa presenteng sitwasyon, tabi, Attorney Jess. Ano po? Yes po. Kasi may mga penalidad baga po. Kasi di ba pag warang offense, di ka man pwedeng arestaron. Kung baga, itong pronouncement kang presidente, kung sa ibang munisipyo, wala sindang ordinansang arog kay ito, di man pwede ninda basta-basta na sanang i-take into custody ang sisay man na dahil nagsulog ng face mask. Araw baga po kaan. Kaya po, i-balance yung mga interest kang sa tuyang general public and general welfare po sa bawat Pilipinong namamanuan po. Okay, sige. Bago kita tabi mag-proceed naman, Attorney Jess, sa tuyang sunod na porsyon, mahanap buhay muna kita and mapuputol naman kayo ng apod ko. I'll just redial panganing mag-diskutir na kita kasi iba pang mga layes na sa tuyang dapat na maintindihan. Digdi po sa programang Legally Yours GB. Taod-taod, mapadagos po ang programa. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Taro at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh Affected Communities ng Action Against Hunger at
Care, Philippines. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Di mag-Maxbeat! Sa Maxbeat, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghin anyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an satong distansya sa iba asin sa siisay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Si Pio Fernandez, asin si Atty. Jessel Basanta. Legally yours, GB. Sige po diretso na kita kan sa tuyang programa Legally Yours GB. Sagkod kita nga alas 12 nin pagkaudto iisihon ta na kay Atty. Jess Basanta an panyero ng bayan ang mga provisiones kanlay na sa tuyang dapat maintindihan. Atty. Jess, please go ahead na tabi. Yes, Ping, balik na po kita sa ikaduhang kaptangkang sa tuyang programa. May nagpaabot nga ni pong kaaputan. Kung ika nga sarong landowner, tapos habo mo nang magdanay pa so leasehold tenancy na pinagpirmahan mo asin ang sa imong land tenant dahil na patunayan mo na tigluloko ka kang sa imong tenant lalo na sa pagtataw ka mga lease rentals. Ibig sabihin nagkaiguanin season, harvest season, dit lang ang nakukuha mong hiras. Pwede ba ito? Susog nga ni sa agrarian reform law, pwede ito. As in, magpaagi ka po sa, kumbaga, magpairarong ka sa mediation and conciliation sa mga municipal agrarian reform offices o yung tinasabitang MARPO. As in, hagadon mo po na, kumbaga, barion o
tungkol sa na o tapuso na ang leasehold tenancy. As in, sa arugang kaparaanan sa pagpupundo o pag-terminate kang leasehold tenancy, ano po ang pwede mong i-offer sa imong tenant? Napapalaman mo man po sa mga administrative order kang sa tuyang Department of Agrarian Reform na pwede ka pong magtaunin disturbance compensation sa imong tenant. Ini pong disturbance compensation, iyo man po ang kwenta bayad kang landowner sa iyang tenant sa pag-cultivate kang sa iyang daga. As in, ini po baga tigkwenta ini yung average na harvest kang tenant sa laog ng 5 taon. Kumbaga, yung average harvest niya times 2 times 5. Ibig sabihin sa laog ng 5 taon na nag-harvest siya times 2 kasi usually ang pag-harvest kang sa tuyang mga paraumat twice a year. Swerte na sila kung araw ka mga nasa 3 district na nakapag-harvest sindan thrice a year, 3 beses sa taon. Araw po ka ng kwentada. Tapos pag nagbayad ng leasehold tenancy, yung disturbance compensation para sa pag-terminate kang leasehold tenancy, then mapuputol na po yung leasehold agreement, as in mapapalibre na sa landowner duman sa leasehold tenancy po. Yan. Arog pa lang kantabi, Atty. Jess, halimbawa ngaya si Mr. A, igwaning inektaryang kabasan, kaparuyan, nakula, mahiwas. May tenant siya duman. O halimbawa, parsela nin kabasan, may tenant siya. Naririparo kan may sadiri kan kabasan. Kiripidalan sina ko kainikan sa kuyang tinante ha. Man ako nakakaresibi kan tama ng hururun. Yan. Ito pala, may sadiri kan daga, pwedeng tapuso na iyan na kontratang iyan na nag-obligar sa indang dua na magikang tenant usaro man iyon may sadiri kan daga, mapasiring sa mga Municipal Agricultural Reform Officer ninda dyan sa munisipyo paghururunan asin babayadan man itong tenante nin kumbaga sa ang po disturbance compensation tabi Atty. Jess. Yes, Ping, that's correct, Ping. Kasi right man kang mga tenant na maproteran under the law, under the principle of social justice baga po. Kaya po, yung mga landowner, kung gusto na nindang i-terminate yung leasehold tenancy, kay po nindang bayadan ang sa indang mga tenant in disturbance compensation. Karaniwang baga po yan, ngunyan nangyayari, Ping, lalo na digdi baga po sa part kang mga sa paminisan kang sa tuyang Bulkan Mayon. So mga paroyan baga po diyan tig-convert na into road. As in pagpapabakal yung mga parsela nin daga, yung mga dating farm lots, ginigibo na siya pong road diyan sa pamitisan kang Mayon. As in yung mga landowner na pinapabakal ang sa indang daga, as in ma-disturb yung tenancy. Kay puan bayadan yung mga tenant kang kantidad na ito na 5 years, so average kay itong daga times 2. Yung times 2 kasi yung harvest season, usually every year twice lang ang harvest. Opo, yan. So arog pa lang kanano. So ano ang pwedeng gabito na rason legal na nakapalaman sa satuyang mga leyes kan may sadiri kan daga apwera ka ining supig laloko na ngayon kan tenant din ha. Apwera ka iyan, ano pan pwede niyang gamito na rason tanganing putulo na ang sa indang relasyon bilang tenante asin ito may sadiri kan daga. Under the DAO, nasa DAO po iyan kasi nasa administrative order na nagpo-promulgate o nag-enunciate na dapat bayadan kan sa indang disturbance compensation ang mga tenante sa oras na i-convert ang sarong daga. As in, kung gusto nang tapuson ang tenancy. Okay, di. What I mean is, ang sulamenting rason sa natabi na pwedeng putulon, Atty. Jess, kan may sa diri kan daga, na habo ko na ngayon sa tenant na, dahil ng ibang rason, ito sa nang supanluloko sa iya? Yes, actually po, yung panglulokong yun, pwede nga ito maging ground sa ejectment. Kumbaga, nagtigte-temper kang sa tuyang mga administrative order, kan sa tuyang mga
regulasyones ining basta-basta ng pagpapa-inject. Kumbaga, part siya kang sinasabi tang alternative dispute resolutions, ADR po. Iyo. Tan iba nga ni baga tabi attorney. Ay nangyari mo kayo basta-basta mapahali. May karapatan na kami sa lupang ito. Ikaw, Panginong may lupa. Matagal na kaming nagbubungkal ng lupang ito. Hindi nyo na kami pwedeng paalisin. Iba mga araw ka, attorney. Yes, Ping. Pinagbubot man po kang mga regulasyones kan sa tuyang gobyerno na pwera sa pagbabayad nin kwarta, pwede man sinabayadan nin parsela nin taga. Kasi dahil man siya pinagbabawal under the alternative dispute resolutions po. Kumbaga, agreement siya, not based on the merits eh. Yun, okay. So pwede pala yan, pwede siyang tawanin partikan parsela kan daga kung iyon ang pagkauriyan ng tabi, Attorney Jess. Yes, Ping. Oho. Itong sa pag-compute kan kabayadan pinansyal. So, 5 taon na total na average na kita kan ani, hali duman sa ani, times 2, ito ang amount na ibabayad duman sa tinante. Yes, Ping, yung average na harvest. Yun pala. Halimbawa, yung average harvest kang nakaaging 3 taon, namumugtak na sa 25,000, di times 2, times 5. Yun, okay. Arog pa lang ka ng pasistema. 50,000 times 5, 250. Yun, arog ka ng itataon niya. 250,000. Kumbaga, takulao na parsela nin farmland ang kukultivate kay itong tenant na ito. Iyan, Durda ko lamang pala no 5 taon, adi. Nata daw 5 taon ang kuhan. Pigda taong computation kan tabi, attorney. Yan kasi nababase po yan sa sa batas na pinagdadala naman kang katuyang mga expert diyan. Siguro po yan ang usual trade sa tuyang pag-uuma. Yun 5 taon. Durda ko laman halimbawa nag-aani ngaya ako sa kuyang mga parsela ning kaparuyan ani minamuntar sa halimbawa kung pirang kantidad yun ito sa computation mo iyo man sumare-receive kan tinante. Yes, Ping. Yun. Okay, so, I am afraid tabi, Attorney Jess, medyo patapos na kita kan sa tuyang programa. Tatawan ta kagiray, the court hereby grants you more or less 4 minutes na makapagpaabot pa ng impormasyon and imbitaran sa tuyang mga paradangog sa Legal Yours DB sa masunod tapang episode po sa Sabado. Go ahead, tabi, Attorney Jess. Yes, Ping. Before ako magpaaram po, may text pa lang po digdi. Morning po, Sir Pio, and welcome back, Attorney. Ask ko lang po, magkaiba po kasi entry ng date of birth ng papa ko sa PSA at sa record niya sa SSS. Ang real date po talaga yung sa PSA, which is October 6, while yung sa SSS ay October 19. Ano po dapat gawin niya? Kasi baka maka-apekto sa benefits niya sa SSS in the near future sa pagre-retire niya po. Ang gigibun po kayo ni Texter po na magpa-execute key affidavit of 2 disinterested persons na magpapatunay na ining date na ini nagre-refer ini sa totoong date na October 6, as in ang October 19 na entry sa SSS done inadvertently kang clerk na nag-encode duman. As in papatunayan kayo ning duwang tao, disinterested persons na kakilala ninda ini si papa mo dahil magka-taling ang harong as in nag-iibanan sa community sa daog nin haloy na panahon. Yeah. As in sinda relative kay ni papa mo. Kumbaga, bako relative o bako interested pecuniarily o kumbaga day mo patauhan in pabuya para lang mag-execute ki affidavit ining duang tawong ini po na kakilala nito. So arog pa lang kanano, attorney. Igo ning sarong persona. So date of birth niya ngaya May 6. Duman sa SSS May 12. Ang tunay na date of birth niya duman sa PSA May 6, sa SSS May 12. Di sala. Ang gigibuho niya sa napalan, humanap siya nin duwang persona na bako niya karelatibo
disinterested sa iya kung ano, pero midbid siya na ang talagang sa iyang date of birth is May 6, ma-affidavit ito. Yes, Ping. Opo. Tas susumpanin na ito sa ampang kang abogado po. Yan. So, napakasimple palang tabi. So, Yes, Ping. sige tabi, Attorney Jess. Go ahead tabi. Sa mo pang mensahe. Go ahead po. Yes, Ping. Sa Giraray po, naugma po ako na magbalik digdi sa programang ini. As in, iniimbitaran ko po, Giraray, ang sa tuyang mga parainan nyo sa bilog na probinsya ni Albay. As in, yung mga inaabot na signal pa po sa parte kang Catanduanes na padagos pong maghinanyog sa programang ini. As in, kita po, sabay-sabay po kita gabos na mag-aradal kan sa tuyang mga leyes na importante sa pagbuhay-buhay ta po. Diyos maray na aga po sa gabos. Thank you so much, Attorney Jess Basanta, ang panyero ng bayan. Till next episode po, kan Legally Yours, GB. Salamat. Happy weekend, amang Diyos ang magbantay. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan Giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Ang Bicolano, oragon maghigos